So, ayun, what's up mga Kasana Old TV? So, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat at bago ako magsimula, ay gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng walang sawa at patuloy na tumatangkilik ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga bago kong subscribers dyan, sa mga dati, sa mga bago. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking YouTube channel, ng aking Facebook page. So, kung bago ka palang sa channel ko, ang channel ko nga pala ay nag-upload ako ng mga videos kung saan nag-share ako ng mga job opportunities, ng mga job vacancies, ng mga in-demand skilled workers na kailangan-kailangan dito sa New Zealand. At the same time, nagsishare din ako ng mga legit na agencies na pwede niyong applyan dyan sa Pilipinas, mga sites na pwede niyong applyan online, magbakasakali na maghanap ng employer na willing sa inyo mag-sponsor ng inyong mga work visa. So disclaimer lamang mga kasana All TV, gusto ko pong linawi na hindi po ako recruiter, hindi po ako kasapi, associate o affiliate ng mga agency na naipapasama ko dito sa aking mga videos. So, ginagawa ko lamang ito dahil uh, gusto kong makapag-share ng opportunities, gusto kong makatulong, ito lang yung paraan ko para makatulong sa kapwa. Ika nga sa kasabihan eh, share the blessings, spread the opportunity. So, alam kong napakarami ng mga kababayan kong nangangarap din makapunta at makapagtrabaho at syempre manirahan dito sa New Zealand kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. So baka para sa inyo ang YouTube channel ko, ang Facebook page ko dahil naga upload ako, nag ako ng mga job opportunities, mga in-demand na mga skilled workers na kailangan-kailangan dito sa New Zealand. So ayun, hindi na natin patatagalin mga kasana all TV, wala nang intro-intro. So habang ako'y nagpapahinga, at ako'y uh, galing sa mahabang biyahe, medyo pagod, nag scroll ako ng cellphone ko, nakita ko yung isang agency dyan sa Pilipinas na nag-hire ng 12 na butcher papunta dito sa New Zealand. So kung ano yung agency na ito, panoorin nyo, tumuto kayo at subaybayan nyo yung video na ito dahil isishare ko kung ano yung agency na yon, ano yung requirements at kung ano yung qualifications. So let's get around. So ulitin ko mga kasana All TV, uh, 12 butchers bound to New Zealand, no placement po ito mga kasana all TV. So ang agency na nagahire ng 12 na butcher papunta dito sa New Zealand ay Rensol Recruitment. So sila po yung uh, uh, nagahire ng 12 na butcher papunta dito sa New Zealand. Kaya kung ikaw ay isang butcher, apply ka na sa Rensol ngayon. Paano mo malalaman kung saan yung address nila? So panoorin mo ulit ang video na ito. So tuloy natin. So ang kanilang katayup dito orang employer dito sa New Zealand is Kirimana Consultant LTD. So pamilyar na sa akin tong Kirimana kasi madalas ko tong marinig. Uh, malaking ko rin siguro to. So nangangailangan sila ng butchers. So ginamit nilang kasangkapan yung uh, uh, Rensol Recruitment para makapag-hire ng mga Pilipino butchers. So, ang qualification mga kasana all TV, a minimum of 3 years of working experience is required. Dito po kasi sa New Zealand, kung ikaw ay interesado or tinatarget mo ang New Zealand, dapat handa mo yung inyong uh, experience dahil dito minimum of 3 years talaga yung madalas na tinatanggap dito na mga workers. So, candidates must be at least high school graduate and with good English written and communication skills. So, Uh, kahit na ikaw ay high school graduate, basta marunong kang umunawa at magsulat ng English, pasok ka sa qualification nila. Dito kasi, paano ka kasi makikipag-communicate sa inyong mga kasama? So, dapat marunong ka talaga ng kahit na basic na English. So, matututunan mo na rin yan kasi sa tagal ng panahon ng pakikihalibwilo mo sa kanila, masasanay ka na lang din. Ako, hindi naman ako fluent mag-English. Hanggang ngayon, hindi pa rin naman eh. So, ituloy natin. Uh, candidates must have experience in love. Love? Sorry, bakit lamb Bakit love? Lam? So, ulitin ko. Candidates must have experience in lamb and halal meat. The boning experience and cutting and trimming of meat. So, kung ikaw ay isang uh, butcher, alam mo kung ano yung ibig sabihin nito. Kasi, wala akong masyadong idea. Basta alam ko, butcher. <laughs> so, ito po ang kanyang qualification mga kasana. All TV at Uh, gusto ko lang din malaman ninyo na ang Rensol Recruitment po ay lisensyado at rehistrado po yan ng POEA May kakayahan po yan at binigyan niya ng authorization ng POEA Na mag-deploy or magpadala ng mga workers, mga skilled workers sa iba't ibang panig ng mundo so Dahil nasa New Zealand ako, nakafocus ako sa mga New Zealand job hirings, job opportunities So may salary offer po itong uh, pagiging butcher nyo Dito sa New Zealand ng 29 New Zealand dollar per hour Ito po yung median wage dito sa New Zealand So, ang location po niya dito is Auckland City, New Zealand. So, isi-share ko din po yung mga email ng Rensol agency na yan na pwede nyo submitan ng inyong mga resume or CV. So, pero kung malapit ka lang din sa NCR, kasana all, mas mas uh, isasuggest ko na mag-walk-in ka para ma-explain sa inyo, sa iyo, details by details yung job na a-apply nyo para malaman nyo yung lahat ng detalye. So, ito po yung address ng Rensol mga kasana all TV So ang Rensol uh, Recruitment Agency po ay matatagpuan Sa 3 floor unit 305309 309 Panorama Building 825 Ed sa South Triangle, Quezon City So ulitin ko po, ito pong uh, job posting na, na po ito Ay walang placement fee No placement fee, wala po kayong babayaran So ulitin ko, shoutout sa Rensol Recruitment So shout out sa inyo, baka naman. So anyway, yeah, hindi po ako affiliate nila, hindi ako associate nila. So nakita ko lang yung posting nila, kaya ginawang ko na ang videos. So ulitin ko po, kung ikaw ay isang butcher na mayroong tatlong taong na experience at nangangarap din na tinatarget New Zealand, baka para sa iyo ang job opportunity na ito. Kaya kung ikaw ay malapit din sa NCR, ano pang hinihintay mo? Takbuhin mo na kasi kailangan nila ng 12 butcher papunta dito sa New Zealand dahil may salary offer ito na 29 New Zealand dollar kada oras. So median wage yun pas panalo yon. So ulitin ko dapat tatlong taon yung experience mo, marunong ka kahit na basic uh, English language, communication skills, napakahalaga nung mga kasana ul TV. So ayun lamang, shout out po sa lahat ng butchers diyan, baka para sa inyo ang opportunity na ito. Syempre, shout out din sa pamilya ko, sa mag-ina ko, sa mama at papa ko, uh, sa mga kapatid ko, sa lahat ng kamag-anak ko at lahat ng nagmamahal kay Sanaul TV at syempre, hindi mawawala. Shout out po sa lahat ng subscribers ko sa lahat ng patuloy at walang sawang tumatangkilik ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, inspiration ko, hangad kong makatulong sa kapwa. So, ito lang yung paraan para makatulong ako. Kaya, share the blessing, spread po natin tong ganitong opportunity. So, ayun lamang, lagi po nating tatandaan, put God at the center of everything kasi God knows everything. Siya lamang po ang nakakaalam kung ano yung kapalaran ng bawat isa sa atin dito sa mundo. At the same time, libre lang yung bayad, walang bayad, libre lang yung dasal, walang bayad, pero mayroong sukle. At one more thing, lagi nating tatandaan na there is no secret to success. It is always the result of preparation, hard working, and learnings from failures. So, ayun lamang, uh, mabuhay kayong lahat. Ha, good luck, good luck sa journey nyo, good luck sa pag-apply nyo uh, mabuhay kayo. God bless. Sana all TV at New Zealand. Siyempre, proud Pinoy, pusong Pinoy.